Di mo naman pinanunood eh. Kanunuorin daw niya, oh. Papanoorin ko lang. Ano bang ano? Evelyn. Colin? Evelyn. Evelyn? Vlog official. Yun ang aking YouTube channel, be. Asan ni papa mo? Ito, si Batutay, oh. Halika dito, dali. Asan, bingwit mo? Para kung mamimingit ka. Nandoon. Kaway ka, dali. Kaway ka, dali. Sige ko yan. Huwag mo na ko itulak, ha. Ayan, ayun na sila. Gusto sila magsukat. Ang dami ng lili, oh. Doon na yung lili, yun na. Binaboy na doon, oh, yun. Lalim. Yun, may namimingit din doon, oh, sa kabila. Magandang tanghali, mga kabingwit. Balik ulit kami dito sa Marinig. Usual, huli pa rin. Pala, shoutout nga pala sa mga loyal kong supporter dyan na natili at nagtsatsaga sa aking mga kaganapan. Shoutout sa inyo at sa Donsol Hometown Open Forum. Shoutout din sa inyo. Salamat sa mga nag-subscribe at nagtiwala. Support lang po. Dito, ayan, oh. Ayun, si Purge Cat Vlog. Katindig Vlog. Try namin dito. Siya mamaya na, guys. Unang taan. Humangin na. Humangin na. Ay, guys, ang dami dun, oh. Sa gilid. Ayun, namamanti. Ang alin? Mabasa ka talaga. Dating, ayan, mga kapatid, puno-puno yan. Yan, wala kang mahalangan dyan. Sige, ako namimingwit din. Ang daming similya, yun. Ayan, dami. Dito nagpuputag eh. Oh. Dami nagpuputag na. Ayan guys, kita niyo ba yan? Yung mga similyang yan. Oh. Yan. Tilapia din yan. Tahan na natin. Kabingwit. Ay, mamingwit. Sa Laguna Lake. Marami yung namimingwit. Pero dun sa mga dami, walang mga sniper, no? Wala silang training. Sa kaingin. Ayun o, mga kabingwit yun. Tataboy, mga namamatiyo. Meanwhile, at the palace of King Poseidon, ruler of the seven seas, Bagat. Ayaw pong kumagat sa bingwit namin, no. Umangin bigla, mga kabingwit kanina eh, hindi. Sensya na kayo kung ano,
minsan Uy! Hinangin yung aking pingwit. Dami na namang ibon, no? Magtatago na naman yan. Tatago na naman ng mga tilapia yung mga kapingwit. Ayan. Ayan, support lang tayo mga kabingwit, ha? Ay, salamat sa mga yung solid kong mga nagsatsagang manood sa aking vlog. At hindi ako pinababayaan. Thank you. Shout out again sa Dunsol Open Forum, Dunsol Hometown Open Forum, sa pag-accept po ng post ko, admin. Salamat tunon na marhay. Ay, tabangi man nindo ako mga Bicolano, Bicolana. Tabangi man daw nindo ako sa aking YouTube. Try makatabang man ako sa mga nangangait po. So mga nangayangay po dyan sa pinagmulan ko sa Dunsol. Siguro mga mahigit 20 years, 23 years ako hindi na, sarong beses lang ako nakauli noong 2018. Pag-graduate ko kaya ng high school dyan sa comprehensive. Hanap buhay na ta. Siyempre, tabangan tama ng ating ginikanan. Woo! Ayun. Ngayon naisipan mag-vlog, naisipan pumasok sa YouTube. Sa ngayon naman wala pa naman akong basher. Kaya sa kuyang mga tugang na Bicol noon, tabangi manindo ako, ha. Tanganing makatabang man ako sa mga langangay po. Tabang-tabang. Kapag ini man pigigibo ko, nag-ani na ako, pwede na akong magtabang sa mga nangangay po. Kaya kaya salamat po nun mga kabingwit. A few moments later. Nanawag na naman si Mr. Puto ng kanyang mga kalapakit. Kung ilalagay mo yan doon, basa ka. Daming ibon, mga kabingwit. Hinaabangan ko yung mga sniper doon, oh. Naghatid muna ako ng anak ko sa school, tapos diretso na kami dito. Kasakaling makuha. One eternity later. Yan, mamaya pa yata sila kakain. Kabingwit kami doon, oh. No, sa tabi, oh, maraming namimingwit din. Sa nilalagyan mo ng fish trap, ayun, oh. Hinahawan din niya yung lili. Maraming huli na, tay. Ano si tatay? Marami na bang huli?
Kuya ka nakita yung mga kalabaw. Saan? Yan? Saan na naman yan dadalhin? Oo. Balik-balik lang. Yung kangkong nga niya, doon na oh. Kagat naman! Huwag na yung mamaya. Mauubos na yung battery ko sa cellphone ko bago sila kumagat. Kaya isi-save ko muna. Mamaya A ulit. few moments later. Lili ko more. Ayun o, shout out doon sa mga marine boys. Kaya nagsusukat po sila. Ayun, ayun, pakaway-kaway o. Ayun yung engineer o. Tagatanawan. Ayan, ayan o. Nagahawan. Nagahawan ng lili. Oh, ano na nangyari sa inyo dyan? Hindi na kayo makita. Lumubog na yung dalawa. Hindi nagsusukat. Lumubog na, hindi na makita. O, yun o. School o kasi yan mga kabingwit o. Marine school. Kaya dito na kayo magpa-enroll kung gusto nyo na marine. Ayan, sukat-sukat pa more. Asa na ba sila? Ayun. Ayun si Kuya Engineero. Mga kabingwit. Ayan, malalim na. Ano tatay, lilipat? Walang huli? Yung isa, yun na yun. Lumipat na doon tay. Oh, ayan, shout out kay tatayo na maman. Ito naman si kuyang Marin. Tinataboy na ho yung lili. Kaya nga po. Ayan, sige, sukat. Ayan. Manood ka sa vlog ko, kuya, ha? Evelyn Vlog Official. Andun ka. Ano channel? Evelyn Vlog Official. Trabaho ng surveyor. Ayan ang ano tawag dyan? Surveyor po. Surveyor daw. Nagsasurveyor sila. Patatayuan nila to ng building. Kalsada. Ah, kalsada. Papuntang? Paikot sa Laguna. Talaga? Galing. Lilipat daw siya, wala daw siyang huli. Ayan yung engineer nila, oh. Shoutout sa'yo, kuyang engineer. Tagatanawan. Yan, gagawa daw sila ng tulay. Sukat-sukat. Oo. Kanino yan? Hindi ba yan sa'yo? Nasaan ang bingwit mo? Wala na. Wala. Saan mo ba nilagay? Sa ibabaw mo nilagay? Ayun ang palitang eh, oh. Tangin mo.
Pero wala na yung ano, hawakan. Baka nahulog. Babaw naman pala dito. Yan, nagsusukat sila. Susukat sila ng dagat, gagawin tulay. Sige, sige. Lulusong kayo? Dito na sige. Dito lang. Ah, Ito uling. sige, sige. Yan o. Labas lang namin itong uling. Kuya. Sige, apak na kuya. Ibilin. Vlog official. May tubig pa yung... Buta. May nakabang ng poste dun eh. Gusto mo na? Aduan. Aduan naman ko po sila. Ano na ano? Mga kabingwit, wala kaming nahuli. Ilang oras na kami dito. Kaya ang ginawa namin, naglinis. Naglinis kami ng lili. Ayan, wala na. Bukas. Masarap na mamingwit dyan. Sige na, mga kabingwit, support na lang. Tulungan nyo naman ako, mga kabingwit. See you on my next vlog.